up mga manoy? Welcome po kayo sa aking YouTube channel, Marvin Lumaba Official. Panoorin niyo po ang aking mga video. At huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Hello mga manoy, tayo po ay magluluto ngayon ng munggo. Yan, ilagay na natin yung sahog, ricado, kamatis, karot. Yan, simpleng luto lang yan. Tayo po ay nabigisa na, ilagay ang luya. Mga 5 segundo, ilagay ang bawang. Ang bango. At sunod ang sibuyas. Pinahuli po natin ang sibuyas. At sunod na ang kamatis. Tapos ilagay ang kamatis. Mga 10 segundo, ilagay na ang baboy. Lagyan na po natin ang paminta. Lagyan na natin mga pagtimpla, mga pampalasa. Kunting misik-misik lang. Lagyan natin ang asin. Hintayin natin ng ilang minuto. Mga 8 minutes. Haluin po natin siya para mag-mix yung mga pampalasa. Makalipas ang 5 minuto, lagay na po natin yung munggo. Antayin na lang po natin lumambot yung laman, yung sahog at saka yung munggo para sabay-sabay na, para kahit pa paano matipid sa gas. Yan po ang teknik sa basic na pagluluto ng munggo. So ayan na mga manoy ang resulta. Kaya magpalagay pa tayo ng pagpalasa para talagang masabing ang sarap. Kaya tayo ng more. Ilagay natin yung chicharon. Lalagay na tayo ng malunggay para ano daw, dagdag sustansya. Malasa na, may sustansya pa. Sabay na rin natin, maglalagay po kasi ako ng sili para ano, para sa akin lang mabango, pampabango sa luto. Haluin natin ng konti. Takpan lang po natin mga 1 minuto para maluto din yung dahon ng malunggay. So ayan,
Ayan, buksan na po natin. Wow! Usok na. Ayan na siya. Tikpan na po natin ang ating niluto. Makahirap-hirap ang tawang bayan ko. Mabayak ko. Nagkaaral sa Diyos, bayag malumuson. Bayag malumuson. Dahil naglulukos, kung di nagtutuntun, ikaw para banwin, kinibong mundo ko. Ayan. Wow! Sa amoy pa lang, panalo na. Sa